Yan guys, yung setup ko sa helmet ko guys. Nandito yung headphone, microphone. Tapos nandiyan sa ilalim yung ayan guys. Nasa ilalim yung pinaka mic niya. Tapos naka-open yung guys. So, susubukan natin ngayon, guys. Kung gaano siya kalinaw at gaano kalinaw din yung kanyang audio. So, ayun, guys. So, susubukan na natin yung audio quality at saka yung video resolution. Titesting na natin yung mic guys, kung maganda nga ba. Bali pupunta tayo sa ating area guys para mag-deliver. Ito pala guys, kompleto na tong nabili ko na action camera sa halagang 3,200. Meron na siyang external mic. So, napaka laki ng diferensya nito guys isa sa grupo. GoPro. Napaka mahal kasi ng GoPro guys. Hindi kayang ma-afford. So, ito meron naman siyang anti-shake. Kaya lang yung 4K na 4K resolution kapag na-open mo yung anti-shake hindi na siya gumagana. Doon ka lang sa 2.7K kasunod na 4K resolution. Pero kung siguro doon sa ISO tulad nito maaraw na. Subukan natin na gawin siyang ISO 100. Baka sakaling nilinaw, no? So, maya-maya guys, ilipat natin ito doon sa settings na may ISO guys. Para malaman natin kung sino sa kanila yung malinaw. Kaya lang kapag may ISO kasi kapag natapat ka doon sa makulimlim na no, katulad niyang may kahoy, madilim ang kuha niyan. Kasi kaya nga ISO sensitive of light 'yan. Sensitivity of light. Kapag wala siyang araw, tulad niyan na ISO 100, mababa lang. Talagang madilim din siya. Hindi katulad dun sa auto na kusa siyang nagbabago. Hindi katulad sa ISO na settings. Kung anong nilagay mo, yun ang talaga yun. Kapag ISO 100 kasi, yun ang nababagay kapag yung terik yung araw.
Mayroon siyang araw. Kapag makulimlim naman, kailangan mo siyang ilipat doon sa mas mataas na ISO, guys. Kaya napakahirap siya. Pero ganun pa man, ititesting pa rin natin, guys, kung gaano siya kalinaw. Sige, andito tayo sa puno. Dito tayo magpapalit ng settings. Palitan na natin yung settings. Gawin natin ISO 100. So ngayon, guys, nalipat na natin siya sa ISO. Hindi na siya auto. Kaya na kasi nakalagay siya sa yung ISO niya auto lang, automatic. Ngayon nilagay ko sa ISO 100. Guys, kapag mag-set kayo ng ISO 100, yung pinakababa lang yung ilagay nyo kapag ganito na may araw na. Kasi ma-overexpose yun kapag taasan mo na ang ISO. Gawin mo siyang 400, 500 na ISO, kaya 1.6. Nag-overexpose po yan, guys. So, ganitong may araw, tama lang talaga yung ISO 100. Kung sa photography pa, kailangan nga rin palitan ng shutter, shutter speed. Kaya kung ito ay professional camera, kailangan mo magpalit ng shutter speed at yung butas ng lente, yung tinatawag namin na focal length, guys. Kailangan natin yung palitan sana yon. Kaso lang, pag mga ganitong camera, wala naman siyang shutter speed. At saka wala rin siyang, hindi rin ma-adjust yung butas ng lens niya. Hindi rin natin mapapalakihan, hindi rin pwedeng palitan. Naka-fix lang talaga siya, guys. Pero okay naman, tinignan ko kanina, okay naman yung kuha niya dun sa ISO 100. Pwede na rin to. Ayan, guys, dito naman tayo sa Nagtahan Bridge. Akit na tayo ng Nagtahan Bridge. So sa ngayon, guys, hindi pa talaga natin sa makita kung paano sa kaganda, no? Kasi nakaangkas pa ako ng motor ko. So mamaya matingnan na natin gaano sa kalinaw. Kaya yung anti-seek niya, kung hindi na siya maalugalog. So ito, guys, recommend ako na to sa inyo kasi ako, bumili na din ako dati ng ganito, Supremo Premier yata yun. Wala siyang external mic, guys. Oo, napakahirap kapag nagsasalita ka na mahina yung boses mo. Tulad nyan, tulad dito, nagpapaliwanag tayo, tapos ang hina-hina ng boses, di ba? So ito, guys, the best na recommend, nire-recommend ko sa inyo kasi kompleto na siya at saka mura pa.
kayang-kaya guys. Halagang 3,000 mahigit. 3,000 plus lang guys. Sa Lazada kong binili guys.